Don't forget to subscribe to my YouTube channel and on the bell para na-notify kayo kapag may bagong upload. Also, like and follow my Facebook page. Links in the description. And tulungan nyo din po sana kung ma-reach ko yung aking goal na magkaroon ng 2,250 subscribers. So, ngayon po meron na akong 1,280 subscribers. At sana po ma-reach ko din yung goal na 4,000 watch hours. So, sa ngayon naman po ay meron akong 442 watch hours. So, see you! Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos. Hello guys, welcome back sa aking welcome back sa aking channel. So ito, panibagong tutorial na naman yung ituturo ko sa inyo. So ito ay tungkol sa computer kapag walang display. So ituturo ko sa inyo yung step by step kung paano ba ayusin. So ang una, kapag may video kayo, so ito yung dapat yung gagawin. Nga pala ay request ni Sheynenei Vlogs. So bago pa niya ma-request, so nai-ready ko na rin naman ito. And then madami din kayo matututunan dito kasi ay tuturo ko din kung paano yung pag-i-install ng video card. So ito, nakikita nyo ngayon itong ating system unit. So yung keyboard niya is gumagana. Ayan. Pati yung mouse. Kaso yung monitor niya is walang display. So naka-insert ito sa video card. So dito siya naka-plug. So walang display. So ang problema nito ay nasa video card yan. So ang gagawin natin, lilinisin lang natin. So papakita ko sa inyo. Then, gagawin natin, papatayin muna natin kasi buhay pa kasi ito. So, i-unplug muna natin lahat yan. So, tanggalan natin yung saksak. Tatanggalan natin yung ating VGA cable. Dilinisin lang natin yung ating video card. So, gamit ang eraser. Or, pwede naman natin punasan lang natin kamay. Pero, mas maganda is eraser. So yan, itong chips, lilinisin lang natin. So hindi ko guys makita yung aking eraser, pero pwede naman tayong gumamit ng brush, paint brush, or kaya pinaglumaang toothbrush. Ayan. Lilinisin nyo lang to. Ayan. Para matanggal yung mga kabok-kabok. And then, syempre yung ating nasa loob na nilalagyan. So lilinisin nyo lang yun at yung mga gabok yan. Para matanggal yung mga foreign objects. So yun, nilagay na natin. So lagay na ulit natin yung ating VGA cable, and then sasaksak na natin. So titingnan natin kung magkakamera na ng display yung monitor. So mukhang wala pa rin. So gagawin natin pagka ganito, try muna natin tanggalin yung video card ulit. And then, gamit tong onboard. So, yun lang ang gagamitin natin. Onboard lang. Ito lang. Okay na pala guys. So, gumagana na. Ayan. So, yun lang. Kailangan nyo lang linisin yung video card. So, kapag walang display. So, yun yung unang ayusin nyo or lilinisin nyo kapag naka-video card kayo. So, pagka wala kayong video card, memory lamang. So, memory yung lilinisin nyo. So, yan. Okay na. gumagana na yung ating system unit. So, yun lang guys yung isang tutorial na ituturo ko sa inyo ngayon. Kapag nawawala yung display ng inyong system unit. Ayan. So, okay na. So, nakita nyo naman, no? So, nilinis lang natin yung ating video card. So, nagkaigi na yung ating computer. And then next, so para naman malaman kung anong sira ng ating computer kapag nawawala din display, ang next nyo namang ayusin is memory. So, ito ang dapat nyong gawin. So, pag ganyan nagbi-beep yung tunog, so, ang sira nyan is memory. So, ayusin natin yan. Tatanggalin natin yung memory. Nililinisin na din natin yung lagayan para sigurado. And syempre itong memory, so lilinisin na rin natin. Ngayon gusto nagtatanong kung ilang memory ang pwede natin ilagay. So depende yan sa kaya ng inyong system unit. So sa akin ang kaya is DDR2. Dapat parehas DDR2 yan, o parehas sila. And then yung frequency, so titingnan natin yung frequency. So ang sa akin is 6400U, so dapat parehas silang 6400U. At saka kung double sided, dapat parehas double sided para hindi nagka-conflict. And then so pag DDR2 ang kaya lang is up to 4GB, so dalawang 2GB ang pwede nating ilagay. And ang slot naman kung saan pwedeng ilagay. So, lahat naman pwede itong lagyan kasi pare-parehas naman itong slot na to gumagana. So, depende na lang kung saan gagana yung memory ng inyong computer. So, babalik na natin yung memory kasi tapos na nating linisin. So, minsan mahalaga din na kung saan natin kinuha yung isang RAM, doon din natin ibabalik kasi minsan kasi hindi siya compatible sa ibang slot. So, hanapin nyo na kung saan slot yun compatible tong inyong RAM or memory. Pagka hindi compatible, so ihahanap nyo ng slot na compatible dapat. Natin kung mabubuhay. So nagbibip pa rin. Try muna natin, isang memory lang yung ating i-insert kung mawawala yung tunog. Yan, nabuhay na, hindi na nagbibip yan. So, ibig sabihin, yung isang memory is kailangan pang linisin or ilipat ng ibang slot. So, yan, antayin na lang natin. Kailangan natin i-press yung F1. Nakita nyo naman, no? So, ganun lang ang pag-aayos ng system unit kapag memory naman yung problem. So, kita nyo naman na pag-aana ko yung aking system unit. So, yun na, Sheynenei Vlogs. So, sana may natutunan ka sa video na to. So, para sa mga iba pang tutorial, so, subscribe sa aking YouTube channel and then on the bell po para ma-notify kayo kapag may bago akong video. At sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, please subscribe. Thank you for watching. See you on my next video. So yun guys, no? Sana may natutunan kayo sa video na to. At kung nakatulong ito sa inyo, please, nagustuhan nyo ba? Please, hit thumbs up and share this video. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At saka on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So, links in the description. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section.